Hello, what's up guys? Kumusta? For this video, andito na lang tayo sa dagat ngayon. At hindi natin kasama ngayon si Renzkie kasi naawa kami sa kanya nung last na sumama siya. Kalunos-lunos yung nangyari sa kanya. Kaya hindi na muna namin siya sinama. At syempre, andito pa rin ako with the big boss. Yeah. Kami lang muna ang dalawa guys. A few moments later. Yeah, may sample na guys. Yun. Yun. Timbungan guys, timbungan. Tara guys, tingnan nyo guys, banda doon. Oh, no. Ang lakas ng ulan doon banda. Hindi naman sana mahangin guys, pero yung langit makulimlim. Pero mas mabuti ngayon sa amin kasi hindi mainit. Hindi kami na sa init. At maganda din ngayon kasi hindi maalon. Hindi kagaya nung dati, nung last time na pumalaot kami, maalon. Kaya yun, nasuka si Renzkie. Wow. Yeah. Whee! Umuulan na guys. Oh no. Laban lang. Buhay mangingisda. Na? Naku po, tambod. Guys, ayaw nila kumain. Kami na lang kakain. Baka busog sila. Kami gutom. Dito po. Kami na lang kakain. Ayaw nilang kumain.
Hmm. Hmm. Oh, bata. Mawa man mababa daw. Oh. Wow. Tambak ya po siya. Murag. Naku po. Ang liit. Oh. Silay. Wow. Hmm. Yeah. Meron na naman. Tikus. Oh. Tikus na naman. Uy. Tambud. Bata. Wow. Malaki guys. Naku po. Nahulog pa. Sayang. Guy maritis. Uwi na kami guys. Ano na kasi, malakas na yung hagos. Ewan ko, hagos ba ang tawag dyan sa Tagalog. Malakas na kasi, kaya siguro ayaw nang kumain ng mga isda. Kaya uwi na lang kami. Yo guys, nakauwi na kami. Nandito na kami ngayon sa bahay nila ni
Big Boss. At ito na yun yung huli namin. Ito na ang huli namin guys. Ito na yung lahat. Kunti lang pero okay na rin. Makakaulam na. Kung nagustuhan nyo ang video ito, huwag nyo kalimutan i-click ang subscribe button at huwag nyo kalimutan i-click ang notification bell para mag-update din kayo sa aming susunod na upload. Kita-kits next vlog. Thanks for watching!